Hello, what's up mga kaaso? Dito po tayo ngayon sa Bunuan, Dagupan City. Ayun na yan, andito tayo sa 2400s Plantation Bullies ni Sir AJ. Ayun, nasa kas ni Sir Moy. Dito tayo ngayon guys para i-shoot ang kanilang poging-poging si Calibre. Ayun, isa siyang lilac na EXO. Grabe, gwapo nito, muscle guys. Ayun na, grabe, laki. Saka yung dam guys is blue. Yan, so sobrang bigat niya guys, hindi niya kayang sumampang mag-isa, kaya inaalala ni Sir AJ. Ayun guys, hindi na namin pinakita yung na kumakadyot si Calibre kasi alam niyo na maigpit masyado si YouTube sa kasi Facebook. Ayaw nila nakikita ng mga bata yung mga ganun guys. Yun, maraming salamat Sir AJ at Sir Moy sa walang sawang pagtitiwala nyo sa aking mahiwagang kamay. Ilang taon na rin tayo nagsasama, ilang taon ko na rin sinushoot ang